Yan, ito yung clutch cable para sa GSX-R or GSX-S. Good day guys, so sa video na to, babiyahe tayo, punta tayo Manila para tulungan yung isa sa ka-GSX natin, no? So meron tayong ka-GSX guys na naputulan ng clutch cable nung isang gabi. Unfortunately ay hindi natin siya napuntahan, na medyo alanganing oras na rin, no? At wala ring pyesa. Pero anyways, nakabili na siya ng pyesa ngayon and pupuntahan na natin, iniwan niya sa may Fiati University yung motor. Yun nga sa Manila. At nagdala tayo ng tools para makabit yung bago niyang clutch cable. So meron tayo isang oras na biyahe mula dito sa Antipolo papunta doon sa Fiati sa Manila. So tara, warm up. Alright. Okay, let's go. Shoutout pala sa'yo, Brother Rick, no? So si Brother Rick guys, siya yung nakaputulan ng clutch cable. Naka GSX-R 150 siya. At siya din yung tinulungan natin guys na mag PMS nung nakaraan. Change oil, palit ng filter, spark plug, ano pa ba, brake fluid, brake pad, adjust and lubricate na kadena. So yun, kumbaga ay tinulungan natin na mapaganda yung kondisyon ng kanyang motor. At pati pala kulat guys ay nagpalit din tayo para sa kanyang GSX-R. Yun nga at naiwan din niya sa akin yung sobra dun sa bote. Kaya dinala ko rin ngayon. Aabot ko na sa kanya mamaya. So yun, unfortunately nung pini-PMS ko siya, yung motor niya, hindi ko masyado nabigyan pansin yung clutch lever niya at yung clutch cable niya, no? At yun nga guys, nung pinakita niya sa akin yung naputol dun sa kanyang clutch lever, bumigay siya dun sa may bulitas, yung kinakabit dito sa lever mismo, yung parang bilog. So yun yung naputol sa kanya. Pero I think yung buong kable ay buo naman, okay naman. So re-remedyohan na lang sana namin since nang naputol lang naman is yung bilog, no, yung bulitas. Tinatry sana namin kung pwedeng itali na lang niya muna yung naputol na wire doon sa kabitan dito sa lever. Kaso unfortunately yun nga, wala rin siyang gamit siguro na dala at medyo mahirap din eh. Hindi mo rin sigurado kung kakapit yun since itatali mo nga lang at kung maitatali mo nga ba. At gusto ko rin sana ituro sa kanya guys yung tinatawag na clutchless shifting. Ito yung technique na pwede natin gawin kapag sa mga emergency na pagkakataon, kagaya nun pag naputulan kayo ng clutch lever ng clutch cable. Mahirap nga lang talaga siya gawin pero kumbaga tsatsagain mo lang para makauwi ka, no? Although yun nga, baka masyadong mahirap tsaka gabi na rin noong time na yun, baka lalo lang ding mas nakaka-stress kapag pinilit pa niya na iuwi sa ganong kondisyon. Anyway, sa mga next videos natin guys, try ko gawa ng tutorial yung sinasabi ko na clutchless shifting para sa mga ganong pagkakataon nga kung maputulan tayo ng kable. So kung pagputol naman ng kable nyo guys, ang pinaka mahirap lang dyan is pag galing kayo sa hinto. Pero pag ganito na umaandar na kayo, madali na kumambyo eh. So yun nga, pag aalis ka, pag aandar ka pa lang at pagpahinto ka na, yun yung pinaka mahirap at minsan ay wala kang choice kundi patayin muna ang makina kung hindi mo siya mapasok sa neutral at itulak yung motor gamit ng sarili mong puwersa kapag paalis ka naman. So yun nga, anyways, ipapakita ko lang sa inyo yun guys sa ating next video. So meron pa akong 39 minutes guys na biyahe papunta dun sa Fiati, pero dire-diretso lang naman to hanggang sa umabot tayo ng Manila. So sundan lang natin yung LRT, kumbaga itong LRT 2 at makakarating tayo dun. Similar 80, sige dito kanan na. Okay, so pinag-i-EDSA tayo guys ni Google Maps. Parang ganito rin yung ruta ko papuntang opisina eh, pa Quezon Ave. And I think pa Quezon Ave nga talaga tayo. So I guess ang daan natin ay pa Espanya na pala, papuntang UST, kumbaga dire-diretsoin natin. Yung dire-diretso lang yung Quezon Ave and then Espanya na yon, Manila na yon. Siguro mas matraffic doon sa Aurora pag dinire-diretso. Kaya dinivert niya tayo dito. Oo, pa-office nga tong route na to. So ditong ruta ko guys pag pumapasok ako sa opisina. So nagwo-work ako sa Quezon Ave, malapit sa Delta kung familiar kayo, no? Kaya pakaliwa dyan. 21 minutes. Kaya ito na guys ang Welcome Rotonda, parang border ng Manila at QC. Ayan, so ito Espanya tayo guys. So this is Manila na, Manila proper na to.
Nakatawid na tayo galing sa Quezon City. Anyways, 8 minutes na lang at nandun na tayo. So balikan ko na lang guys pagka nasa Fiati na tayo. Ayun, kita ko na yung Fiati. Ayan guys, so Fiati University. Sa loob daw siya nagpark eh, sa may guardhouse. So tatanong ko na lang. Anyways, at least nandito tayo. Okay, so pasukin ko lang guys, hanapin na natin siya. At balik ko kayo pag nakita ko na siya. So ito na natin entrance guys ng Fiati. Inaantay na natin si Bro Rick. Lalabas daw siya. So ayan pala si Brother Rick. Okay na ipasok? Sige. Okay, so pasok na tayo. Natin yung motor niya. Dito ka ba nag-work? Opo. Okay. Pero pag every month po nag-change po kami sa Paranaque. Oo. Next month naman dito po ulit. Okay. Ayun, ang motor niya. Yan. Dala mo na yung yung clutch cable. Okay. Sige. Hindi, okay lang. Diretso tayo. Yan, so ito yung motor niya guys. At kumalitan niyo ito yung kable. Naputol, nawala na yung bilog. Yung nag-hook dito sa lever. So yan, dito siya bumigay. So ito yung GSXR pala niya guys. Bago natin na-use it, pakita ko sa inyo. Naka Yoshimura siya na full exhaust. Ito yung gusto kong canister din eh. Laki no? Alam ko mabase ang tunog nito eh. Tsaka kumbaga buo lang. So i-sound check natin. Tayo natin kung din yung susi. Kinukuha niya. Ganda ang tunog. Mabase. Ganda. So ito pala yung part number guys. 5A200 23K10. Yan, ito yung clutch cable para sa GSXR or GSXS. Okay, so nag-change venue tayo guys. Dito pa rin naman sa loob ng school, pero lumipat kami dito banda sa malapit sa tabi ng ilog. Yeah, mas maliwalas. Tsaka may spotlight daw dito mamaya kung dumilim man. Hindi kami mahihirapan kasi yun nga, may liwanag. Tulak-tulak muna. Yan, so binabakas muna namin guys ang side fairing dito lang sa kanan para lang mas kita yung kable. Para mas madali. And then, nalagyan namin yung bagong clutch. Okay, so natanggalan namin dito sa baba guys. Sa clutch side. And then, hihilahin na namin sa taas. Kakabit na yung bago. Nabutan na kami ng dilib. Nasa traffic ako. Dahil doon, pag naka-first ako, umaandar siya kahit naka-pihit ako. Ganon? Noong nakaraan ka. Kasi parang mapuputol na siya noon. Mapuputol na po ata eh. So ayan guys, nakabit na natin yung bago niyang clutch cable. Yan, bago na yan. Yan, testing mo bro. Bago ka? Mas mataas? Opo, parang may hindi siya agad. Hindi umaalis ka agad. Kailangan taas mo pa ng konti yung clutch, no? Pero ano po ba yun? Normal lang po ba? Normal lang yun, pero kung gusto mo ibaba natin, pwede naman. Pag-alam kong mahirapan ka ulit mag-neutral pag medyo binaba pa siya. So, ikaw, pero pwede naman konti. Okay lang. Gusto mo, sige, adjust natin. So hindi natin na-adjust, no? Okay na. Naramdaman ko yung sa inyo, normal lang. So, tinesting niya yung sa atin guys. So naramdaman niya yung adjustment ng clutch. Ginawa ko kasi parang pinarehas ko lang naman, no, kung paano yung adjustment ko sa clutch lever. At nagustuhan naman ni Bro Rick. So okay na. So nga pala guys, no, hindi ko napakita sa inyo kung paano palitan yung clutch cable para sa GSXR. Siguro sa ibang videos try natin gawin pag ako nagpalit ng clutch cable sa motor ko, or pwede na pakita ko sa inyo, demonstrate lang. Pero basically guys, ang unang ginagawa natin, okay, so ang unang gagawin natin, tatanggalin natin yung clutch cable dito sa lever. Well, dito sa case ni Bro Rick,
since dito nga yung naputol yung sa kanya, nakatanggal talaga siya. And then dito yan naka wiring, o dito yan nakalusot sa loob, sa gitna, malapit sa T-post. Kaya makikita nyo, ayan siya, naka-kinable tayo ko na ulit ngayon. Tapos bababa yan guys dito sa kabila. Yan, nasara na rin namin yung kaha. Pero dito banda sa likod ng radiator, makikita nyo dyan sa lalabas yung cable. Tapos para may kawit lang siya doon na bakal, pababa yan dito, papunta sa clutch side. Yan, ito na siya. So dito naman sa baba, ang pagtanggal, dalawang 12mm. Kaya makikita nyo yan, luluwagan nyo lang yan, magkabilaan. Tapos nandito yung parang hook dito sa arm, sa baba, clutch arm. Tapos itong wire, kung hindi naputol yung wire nyo dito sa baba, na doon sa likod ang ano niyan, ang kalasan, kumbaga yung lusutan nitong cable na to, nasa likod ditong clutch arm dito sa kaliwa. Yan, tapos pag natanggal yun, kakalas na yan, and then ihilayin nyo lang to at tanggalin itong nut sa kaliwa, palabas pa kaliwa, tapos para mahila nyo itong buong assembly para matanggal dito sa bracket, sa housing. Tapos yun na, hilayin nyo na siya pataas, hilayin nyo papunta doon sa clutch lever. Tapos ang pagbalik nung bagong cable, ganun naman, pabaliktad lang. Doon kayo mag-umpisa sa clutch lever, papasok nyo siya pababa. Since kung makikita nyo guys, yung clutch cable natin, ito yung sa lever side, nakabaluktot siya, no? Nakapael. So hindi natin siya pwedeng umpisahan na galing sa baba, since mahirap tong pasunurin kasi naka-fix to na ano na-curve talaga siya. So dito tayo mag-uumpisa sa taas kapag ipapasok natin siya pababa. So ganoon. Tapos pag yun nga, pagkakalasin nyo, pabaliktad, ihilayin nyo siya pataas. Since madaling kalasin tong baba, diretso lang naman to Yan, yung taas kasi nakabaluktot na ganyan, naka-L. So ilang araw mo rin itong dinagamit bro? Sunday ba yun o Sabado? Sabado po ng gabi. So ano rin, no? 3 days, parang gano'n, 2 days. So sa clutch cable maintenance naman guys, meron na din akong video about that sa pag-lubricate. Pero gagawa na rin ako ng panibagong video para doon sa pag-lubricate ng clutch cable. Yung technique no, para ma-shoot nyo yung lube sa loob ng kable. GSX Brothers. Okay, so bago umuwi guys, testing muna natin yung motor ni Rick. Dito lang, ikot lang natin. Okay. Sabi talagang ay oh, subsob na subsob. Bagay ba? Sa kabila. Hindi pa tayo nagpipicture po yung dalawa. Ah, hindi ba ba? Alright. Okay, ikot lang natin dito guys. Yan, so nilagyan natin ng konting play yung clutch niya para kumbaga hindi masyadong maano yung tension. Yan, yun yung biting point. Subsob na subsob ka sa no? Ganda na kumagat ng clutch niya. Ayos, buhay na ulit. Alright. Yo. Okay na. Maganda biting point niya. Nandito banda. Yan. Hindi masyado mababa, hindi masyado mataas. Tama lang. Okay. Okay, so we're done here guys. Pauwi na rin tayo. At okay na yung motor ni Brother Rick. Nabot tayo ng gabi. Samahan lang niya muna ako sa exit at makiki-CR ako bago tayo lumarga. Parang stuck yung tunog na akin pag nagkatabi ka eh. Hindi na marinig. Ay. Brothers. Okay bro. Sige po. Thank you, ingat ha. Ingat po kaya. Okay. Thank you rin. Alright, pauwi na rin tayo guys. Time to go home.
So inaabot din tayo ng gabi guys kasi well bukod dun sa clutch cable, meron pa siya mga ibang pinagawa eh. So inayos din natin yung wiring ng kanyang signal light. Yung kanyang signal light sa harapan, inayos natin yung pagkakalagay ng wiring kasi bumibitaw, namamatay siya. So yun, pero at least nagawa natin lahat kahit na inaabot ng gabi. Natulungan natin si Brother Rick sa kanyang GSX-R. So pasensya na rin pala guys kung hindi ko napakita yung process no, ng pagpalit ng clutch cable para sa GSX 150 natin. Maybe in another video pakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa. Since yun nga no, medyo hapon na rin kasi ako dumating. At pagdating ko eh nag-umpisa na ako kagad. Hindi ko na naisabay masyado yung pag-video no, pasensya na rin. So yun lang, thank you sa pagsama sa akin ngayong araw sa pagtulong natin kay Brother Rick para sa kanyang GSX-R. So that's all guys, thank you so much, God bless, bye bye.